Ayan na. Uy, laki. Laki. Kala mo ah. Ito na yung nahuling isda. Dalawang lagay pa lang naman. Laki. So mga paring Jason, time check natin ngayon ay 4:30. At ayun nga po, muli, ito yung kaarawan ni Kuya Arnel. Birthday niya ngayong araw ng ano bang lapit siya 23. Oh, 23. Hindi kasi alam ko lang pumasok eh. At yung kapon nga sabi niya, ngayon yung birthday niya, tapos plano niya di siya papasok kasi manghuli ng isda para kayo siyang panghanda. Sabi ko, samahan ko manghuli ng isda. Tapos nakahiram kami ng lambat dun nga sa bato. Yung kapatid ni Ate Bidang, yun ang mayari ng lambat. Sabi sa akin kahapon nung kapatid Ate Bidang, mga 4:30 isda siya aalis dun sa bato. Tapos dun siya sa lake dadaan. Magsasalubong kami dyan sa lake dito sa amin. Umuulan. Ewan ko lang kung gising na siya o tulog pa. Yan, abang-abang kung ano yung kaganapan ngayon ng vlog na to. So, kila Kuya Arnel. Pero kinaulugan po sa lugar. Sasayin Kuya Arnel, dadala kami kanin. Happy birthday. Kape. Ano, paalis natin ni Kuya Arnel. Ano, birthday boy. Ha? Lakad na kayo papunta dun sa lake. Yung motor doon iniwan namin dun sa kalsada. Baka nandun na si Kuya Victor. Nandun na yun. Nag-alarm ako eh. Nakatulog ako kagabi alas 2 kasi nag-edit pa ako ng vlog. In-upload ko na. Dito rin kami pumunta dati nung nag-camping. Kasama si Gagatcho, si Tatay Kalusi, si Pula, si Vince, ako, Kuya Noli. Ano nag-camping oh. Shell, pag napakan natin yung mga shell na patay na para di tamaan yung pako kasi kapatong pa yan. Sana magustuhan nyo yung vlog na ating gagawin at sana makarami kami, isang sakong isda.
Ulo. Nandito na kami sa ano? Parang tuwi. Buyo. Kamalig. Ha? Wala sa buyod. Ang nakatibok sa tuwa akong pagpapin. Babalyo na pakakatoni ulit kung manok. Dali. Amo na. Ay. Darap na tabi. Padul ka sa pato ay. Bangat. Hello pato nila ano, Kuya Ardil sa mga talagtag. Ano? Diyan kami nagcamping dano sa Kamalig ano. Ha? Ayan si paray mo. Ayun pala ni Kuya Arnel oh. Dito kami nagcamping dati. Wala na yung kubo dyan. Sorry man. Ayan po mga kaparing dito natin sa lake ni ayan o. Ganda nung sikat nung araw. At nauna sila ano. Kuya Victor tayo ano. Victor. Kasi Kuya Kalbo, yung magkapatid pala nagsama. Ilang oras lang yung tulog natin. Lakad. Mababaw na po yung lake. Ito lang siya. Ha? Nag-uunat pa naman. Uunat. Abot ron sa di? Ayan dito na kami. Ito yung lambat na ginagamit pang huli. Ang lambat yan, pinaikot. Pinaikot-ikot at dinurog-durog. Sana makarami. Kuya Arnel. Hey! Nihila na. Pag marami yung isda na nakapasok dito, magtatalunan yan pag yung paliit na siya. Ang ganda no, ano? Sunset. Kakaiba naman yung vlog natin ngayon. Wala tayo sa Papaya Project ngayon. Pangingisda. Yung kapatid ni Ate Bidang. Kaabot pa sana. Kamu. Ay tinaktak na kamo. Ayan mo. Simula na pala siya. Ayan, start na kami. Sana di malaglag yung GoPro.
tilapia. Karpa. Amo tong talaga ko wala rapakan. Oo. Beta nagyuyog-yug. Oo. Masyado mo kayo itong shirt mo. Bangka. Mga daw sanglian. Maglalagay ulit ng net. Medyo mahina yung lalagyan namin. Pabilog na ulit. Malalim yung putik sa ilalim. Borax. Oh, lapok. Pero talbo nga di. Tilapia. Paburo-buro. Sumikat na yung araw. Ito na, nagigiugnutan. Damulag yun. Damulag, klase. Ito na yung nahuling isda. Dalawang lagay pa lang naman. Fishing man. Amo ay. Oh, si Arnel, the birthday boy. Night swimming. Natuloy din ang swimming. Woo! Dapat karpa, dakulo. Amo ito nasansan ko sa bago, bunot. Ikipag-ugnutan. Nilipat kami ng kaya. Ayan. Ayos yung pa-swimming ni Kuya Arnit. Birthday niya. Maraming salamat sa nag-sponsor ng pa-swimming. Kapatid, kami lakad dito sa tubig. Siguro mga 1 kilo na rin nakuha namin. Walan to sa buyod, sinatin-natin ko sa bagay. Bubo sa buyod. Pag papandoon na. Ano? Laki. Wala pa. Laki.
Yan, isdang malaki. Malaki. Oh, tilapia, nakabaon. Ang tilapia. Nasisan kita ko. Hindi naman gilid-gilid. Hindi alam mo kasi. Isa punta na ito ko. Sa ibatan kita. Pag kumatal, wala na. Pag umangat. Baka alam mo ko ako nagto. Ayan na. Bigla ang swimming. Pag bigla ang swimming talaga natutuloy. Pag lulubos na kadugong. Tara. Yan na, nadali na yung birthday boy. May regalo. Malaki. Ayan na. Uy, laki. Laki. Kala ko ano yung kalulok to. Ayan na sa bunga nga kito. Ay, hindi nakaluwas. Huli ka ngayon. Hindi nakaluwas. Huli ka ngayon. Tuloy yung swimming. Hey! Lupit! Kalusog. Karpa. Pasok sa baka. Right. Oh, buto! Ay ba, sa gilid talaga sa ano eh. May tulusog! Ikad! Buta na lang tayo. Buta na lang Tudwag ay! May nakalula. Nalapot ko sa rito. Nagkalinan niya. Oo. So guys. Tuwid muna, tapos papaikutin. Ganyan, paikot. Paikot na yung bangka. Hanggang sa... Hilahin ko na! Ito yung lambat. Hilahin ko siya. Malapit sa kanila. Ayan. Nagtyaga kami kanina dun sa malalim. Langoy-langoy. Wala namang isda. Di sabi ko, yun nga sabi ko, itry natin sa ano. Kasi mainit na yung isda ay gigilid na yan. Kung mayroon talaga. Kuya Kalbo. Kapatid na tibidang. May ka. Sarap pa. Magkakawala pa. Laki. Laki.
ilog. Nabayagan pa tuloy. Ay, nagkakagulo na sila. Tara. Oh, tadi. Sad natin tinakan ko. Kuan mo. Tilapia gadan. Natin tinakan ko. Sino talusog pa gadan? Tuon mo di til ko. Nako mo. Tilapia. Ang kapusan. Anong tumalon dyan banda? Ubus na. Nakuha na lahat. Arnil. Magluluto sa Arnil ng ulamin namin. May pre po. Pag angat nung nito, talagang ikukuha na, ibibigay na. Laki. Sa ilalim, mayroon pa yun sa ilalim. Maro silang naon, nabulon bukod. Kasi yan. Daling matigbak palan ka na Indian na yun, no? Ay, dali ang iba. Bilis palang mamatay ng ano, karpa. Ito yung unang nakuha kanina. Karpa. Sorry ka, bumbutang. Hadi na, ito na ako. Oo. Ano na ako, hadi. Oo. Nakawit. May tumalong dito banda eh. Naalala ko tuloy no, ano eh, binata pa ako eh. Yung magbabata dito kami lagi sa ano, sa lito. Itim ko ng gusto. May dala kaming kalabaw. Nagakot kami ng palay. Tapos pag namin ng pang-uwi dito, ano namin, gabi, may pang ano, pang dakip. Dakip namin sa lakab. Pero di na tulad ng dati kung ano, halik na malinis talaga. Dati yung ilalim ng mga buhangin, kulay putik. Kasi noon nga, dito kami sumasandok na nagsasabaw sa gitna, malinis sa gitna. Pag pinakuluan kasi yun, malinis na siya. Dito na rin umiinom dati, pinapakuluan na lang. Mga murak sa ayun na yung bangka, maglalagay ulit pang-apat na lagay, pang-apat na taktak. Oh, swimming.
ay. Ano, nalagay na yung lambat. Kuya Arnel, magluluto ng ulam namin. Tapos, kapag luto na, sisigaw na lang yun. Sisigaw na lang siya. Pero nandyan naman yung anak niya eh. Kung walang ginagawa yung anak niya, yun na raw yung papalutuin niya, tapos babalik siya dito. May dala naman na kami dyan na kanin. Kasi sabi ko sa kanya, dadaanan ko siya. Ayun, pagdaan ko, kakagising lang ni Kuya Arnel. Ako bihis lang ako. Bibihis lang ako dun sa bahay. Pag balik ko sa bahay nila ay nakaano na siya. Nakasaing na. Tapos nagkape muna ako bago pumunta rito. Kasi dun sa bahay, walang mainit. Yan, hindi may mainit dun sa kila Kuya Arnel. Doon na ako sa kanila nagkape. Matiin natin si Kuya Arnel ng happy birthday. 53 na si Kuya Arnel. 53. Napakabait kasi naging yun nga. Naging trabado yun nga namin dun sa bahay nito. Siya yung gumawa noon. Tsaka yung siya yung naminis. Siya nagkinis. Mainit na kaya. Pagilid na. Ilalagay ko na to sa bangka. Sa ilalim kasi baka tumalon. Baka tumalon pa. Malaki. Palos. Kanina dun kami sa malalim. Sabi ko try natin dito sa mababaw. Dun mayroon. Dun sa malalim. Hindi lalangoy talaga eh. Try na namin dito sa mababaw ng isda. Laki. Iba napapalit ng gusto. Mga isda na kaagad. Ay. Sabi na dito sa gilid talaga eh. Panibago naman nahuli. Ayos yung paswimming ni Kuya Arnel. Tingnan sa inyo yung karpa. Kanina. Sarap nito ano, gataan. Video. Ano, kulang-kulang siya 1 kilo. Tapos may itlog siya oh. Kitang-kita na may itlog oh. Laki. Tapos tilapia. Laki oh. Kasi yung ano ng kamay ko, lapad. Palos. Nagtatawag lang si Kuya Arnel. Kain daw muna. Gigilid na kami. Buhay na yung bangka. Hito.
Pato. Kadol ka pato saan? Saan? Kamalig. Oo. Dahil ko saan bantay. Mga pinsan na ramo. Ayan po, kakain na kami oh. Wow! Masarap. Simpleng luto lang ito pag sa ano. Kamyas. Kanin. Ayos tong pa-birthday ni Kuya Arnie. Swimming pa. Swimming. Ayos ay. Kamay. Sinigang ay. O pati paborito ko maruri. Na. Tuno na sa kape. Ako pa lang sa dirip. Magno. Kumutin din sa di baybayay. Tuno na sa kape. Nagkape sa naman ako. Birthday ni Man Ernil. Mga kadi birthday. Pero pali sa buhay. Kurang ko talaga magkakaroon. Ano ko sabi? Kasi. Ay, suboy mo. Ay na. Ay. Marayo na sa dahin. Dasa na kita sili. Sili ah. High-tech pa yung anong to. Kutsara. Oh. Aabot ako magano. Ay, mo. Ah! Oy, puro. Malilibot na mo di. Siram. Mabukod. Dapat agkit kutsara ita. Makuha na rin. Ito pala, baby. Mangimahan. Tanggalin mo ba na? Boy, ano may boy? Yun, ano? Siling gisado. Siling gisado. Siram. Nako. Dawa ka din kay istinggiron. Dawa na yung istinggiran. Tagad ko cellphone ko kaya eh. Magandang ladig na. Kain na. Sarap kumain. Ito yung lagi kong naalala dito. Kahit kunti lang sang kapasin lang. Ay boy, ko kitang daro mani boy Talaga. magto pinayantay ka. Tapos may sili pa oh. Boy, saan ko nag-alip na ako? Pero lok sumakar pa. Gradong sili oh. Mats na mats. Hindi ay mukha kaya ako. Nag-alip na ako. Ah. Titingpak talaga pa doon sa buyod. Ay, pag pinag-alip, pinag-kupaan na. Tingpakaan. Yung balik bulaway. Luwag. Banat kain. Banat. Banat ulit. Amo ay. Nagluluto. Yan tapos. Kalaro na lasam si. Tin.
Tapos na. Sila uwi na rin dun sa bato. Kami ni Karlin maglalakad pa uwi. Yan! Ano baga? Bigyan ka mo nga nun. Bigyan ka mo. Hatukan niya. Sundoon, yatod. Init na. Mag-alas 11.